Mga madam, good morning. Pupunta ako dun sa kapitbahay ko dun sa baba. Makiki-breakfast. Kasi marami daw silang ayuda. Kaya pupunta ako. Tara na. And guys, pababa pa lang ako. Pupunta na ako sa kapitbahay. Ayan. Malapit lang mga guys. Mga madam. Mga sir. Ito na naman ako. Nagala ako kasi medyo magandang panahon ngayon. Walang ulan. Halos isang linggong may ulan dito. Nakakatamad lumabas. Oh, ayan. Pinapakita ko kapag gabi. Paypayan nila. Tapos yan yung ano nila. Tinitirikan ng kandila. Tapos ayun yung mga sinasamba nila. Ayaw na naman magpa-video. Ayun yung naglilinis na matanda, siya yung tagapamahala dyan. Yan. Ayan. Ganyan lang yung laman ng paypayan nila. Mga revolto nila na ganyan. Mga guys, lalakad lang ako konti. Mga 2 minutes. Ganun lang kalayo. Kasi marami kami mga magkakasama ng trabaho dito. Magkakalapit lang kami ng bahay. And guys, yung naka-uniform na yan is barangay, parang barangay Tanod or barangay Kagawad dito. Tuwing Monday to Friday, nag-ano sila, volunteer na mag-ano sa mga estudyante para hindi masagasahan. Ganyan lang. Ang ganda ng ano nila dito kasi may kusa silang magtrabaho kahit walang bayan. Tapos ito guys, mga palaruan dito sa Taiwan. Ayan. Wawa ang tawagin. Ayan mga friend nyo. Ayan, naglalaro si kuya. Kunin niya yung bag. Ayun, nakuha niya. Ang galing. Ang galing niya. Nakuha. Nakuha ka agad. Ang galing niya. Ganyan, mga wawa dito. Ma-addict ka dito kapag nampisan mo na. Pero ako hindi kasi. Hindi naman ako naglalaro ng ganito. Ayan. Ang dami. Gaganda ng mga pa-premyo nila. Ayan. Wawa. Kawawa ka dito kasi mauubos ang pera mo. Ayan si kuya. Kala ko magulog pa. Ang cute niya no, yung bag. Hello guys, dito na ako sa aming kapitbahay na kasama ka sa trabaho. Ito na yung bahay nila. Tingnan nyo. Saan ka pa? Ang lawak. Yan, mga sapatos nila. Pupunta tayo sa kusina kasi parang nagluluto yata yung may-ari ng bahay. Ayan na. Charan! Good morning mga madam. Hi, good morning. Ayan na. Asan si Madam Rainy? Good Ayan, morning. wow! Ang sarap naman ng niluto. Yeah, inhinit ko lang actually ate. Marami ang desertan. Wow, sana all. Let's go. Mag-init pa siya ng tinapay. Ang yaman nyo naman. Spaghetti na ang ano. Ano tayo namin kayo? Ayan yung kasama ko. Si Madam Rainy at saka si Madam Anding. Ito ang bahay nilang lawak. Magkano bahay nyo dito? Mura lang. Good morning mga kamadam. Magkano? 3.8. Ay, o nga no. 3.8 times 4. Oo, times 4. Upo ka muna te. Sige. Makalat yung bahay namin. Sige, salamat. Ate, kumatok ka. Bas ka, stop muna.
Ayan guys, magluluto si Madam Rainy ng paborito kong tuyo. Ayan, sarap. Nalulutang sa mantika. Nakikain ako ngayon kasi may pupuntahan ako. May appointment si May appointment ako, mga Madam Sir. Ano nakafocus tayo? Ang ganda mo kaya. Oh, ayan. Oo, iparinig mo. Sana all maganda. Ayan. Sarap ng tuyo. Yummy. Ayan na mga Madam. Si Madam Rainy tsaka si Madam Andrea. Wow. Sana all maganda. Oh. Thank you so Yung mga much. sexy. Oh. Buksan mo exhaust fan mo. Ayan. Ay, teka lang. Bubukas mo na. Andito na. Mga Madam, Hindi, tingnan isasangag nyo. mo ba? Gusto mo? Sa sobrang yaman nila, hindi na nila na ulam yung patatas. Tumutubo na. Pwede ko nang itanim to. Kasi may farm ako dun sa rooftop. Eh. May luyan ako, may kamutihan ako. Bawang tayo. Okay, Madam. Morning ka mga kamadam. Mga kamadam! Nagising na kami ni Madam. Yay! Ayan, mga kasama ko sa trabaho, mga Madam. Oh. Ayan, ang sarap ng niluluto. Oh. Diba? Nagsasangag plus tuyo. Yes! Ganyan sila kasipag, mga Mga Madam. kamadam! Oh. Alam niyo ba mga kamadam? Oh, yes. Ayan. Marami nga ng pagkain ngayon mga Mga kasama ko sa trabaho ay magaganda. Wala kaming Yes. lahing Yes, pangit. of course. Ayan. At mga sexy. Mga sexy Wow. pa, oh. Ayan, oh. Yes! Mm. Sumasayawan ka namin. Say hi, mga birds. Mga Madam. Mga kamadam! Good morning. Good morning mga kamadam! Ano yung date talaga? Ayan, mga Madam, ang kakainin namin pang breakfast. Wow. Whole milk. Kirkland. Sinangag. Tuyo. Ang sausawan is sili na may suka. Tapos spaghetti. Then, tinapay. Oh, sarap niyan, mga Madam. Binili pa nila sa Costco yan. Ito na, mga Madam. Kakain na kami. Oh, ayan, mga kasama ko. Morning. Oh, ang gaganda, di ba? Ang gaganda namin. ba ako, Oh. Oh. Kain tayo. Ayan, kain tayo. Mga Madam, sir. Kain. Oh, ayan, ulam natin. Uy, tama yun, te. Mga Madam, sir. Yan, wow, yummy. Kain tayo. Yung mga nagda-diet yan, mga yan. Yes, diet Oh, kami ngayon. Daw, ayan. Sobrang diet nila. Kaya, masyadong sexy. Ayan. Andito na ako, guys. Ang sarap ng tuyo. Yun, paborito ko talaga. Yan. Yum, yum, yum. Dinay ko pa yan dito sa kapitbahay. Yung Madam Sir. Tsaka yung sinangag. Sabi ko, diet ako, pero hindi na. Bukas na lang. Kain po tayo mga kamadam. Kain po tayo Kain mga na. kamadam. May sinangag po kami. Tapos may... Ikaw dito mo tuti ah. Sige, mga Madam, kain muna ako. Bye-bye na. See you tomorrow. Bye.